Sa mukha ko naman pare. Isa pa, isa. Mga buraot ko na kasamahan. Mga lasigero. Ito ang number 1. President. Pangalawa ito. Pangatlo ito. Nagkasama-sama po ang tatlo. Kinakabahan ako sa ginagawa namin. Tela. Hotel ko na super meal. Buraot din. Super meal 5 tapos extra resto pa. Baka ayaw pati sa kulit ko eh. Puta, dalihin pa na eh. Sino ka na yan? Yung maklot meron. Maklot. Yan na po. Wala na yung mga 6 pieces chicken. Ayan po. Meron kayo ng chicken. Wala talaga akong nagharap talaga po. Tapos mo na yan. Kung 700 yun, tanga ka. 800 yun. Sipin na rin, naging 800. Sir mo din. Ha? Sir mo din. wala na natira. Ano yun ah? Di ba tayo? Di ba lang tayo ah? Ano yun ah? Kaya ako siya. Mahal ko rin sana na eko. Gago!
Tayo, ano ba? Tayo na. Tayo. Oh, ngayon, mabibigyan si Duterte. Meron. Walang. Meron si Mrs. Dapat lang. Isa lang, isa sa bulan. Dito na ako eh. Tulong ka ng picture eh. Mga buraot ko na kasama. Ito ang number 1. President. Pangalawa ito. Pangatlo ito. Nagkasama-sama. Gago!